Simple lang eh. Talong. Yan, di ba yung gusto ng mga babae? Simple lang. Chang Ami, ikaw ba yan? Sunod. Magaling kay MJ to. Kangkong. Bulat tayo sa sustansya. Ano to? Kung di mo pa ito napapanood, hindi ka mulat sa katotohanan. Aba, sino to? Casey Castillo. Bibingka! Na lagyan ng nyug yan. Apoy sa ilalim. Apoy sa ilalim. Bulat na ating mga tatay. Tama na. Pahinga. Pahinga na naman tayo paglinggo. Yan ang araw ng Diyos. Huwag kang luluhod ha. Porket madre ka. Gatas sa dibdib ng nakatawa yung mga title ng mga ganitong movies naman. Parang hindi ito ang ibig sabihin ng in the bosom of the enemy. No? Parang dinagdag yung gatas ah. Dinagdagan ng pagkamulat. Masikip, masakit. Mga makata po siya. Masarap ang unang kagat. Tama, parang Angel's Burger. Unang kagat, tinapay lahat. Nakatuwa-tuwa. Napakagaling talaga ng mga makata noon, no? Bukid basa. May pinakasunod. Nag-ulan ngayon, ang bukid basa. Tawa ka naman. Pag umuulan, ang bukid ay nababasa. Magtanim ay tibiro. Pagkampalay yung bigas. Nakayo ko. Matatalinhaga ka naman mga pamagat ito. Nagkakaugat ng aking pamagat. Sunod, biyaheng langit. Balik din ba ito? Kulang sa dili. Lahat ng i-interconnect. Sabi ko sa'yo, tama ka si Ryan kanina. Kulang ka lang sa dilig sa 14. Saluhin mo ng tama-tamang bagsak ng tubig galing langit. Ha? Masarap na puga. Uy, si ano ba yan? Kala ko si Claudine, kamukha ni Claudine. Yan, nagsimula ka sa nota ngayon sa pugad. Ipaglaban ng pugad lawin. Ito, patikim na pinya. Tama, para tumamis. Diba? Para tumamis ang ating dilig. Higaya ang itawag mo sa akin. Okay, hi Joy. Sunod. Bawal tumingin, baka hanapin. Balahibong pusa. Bawal hawakan, baka di na bitawan. So, yan ang tunay na pagmamahal. Inosente sa paningin. Animal, nagdating. Ito ba ang Pilipinong version ng ano? Parang Angel in the Streets, Devil in the Sheets. Ano, masikip, mainit, para isang parisuka. Dagdagan mo to! Dagdagan mo ito na may redundant points. Ito ang gusto mong banatan. Basang-basa na agad.